Hello guys, nandito ako sa opisina ngayon. So, gagawa tayo ng Lumpiang Shanghai. Actually, ako pala gagawa. So, dyan lang kayo, standby, and then let's see how it goes. So, I'm gonna start chopping. I actually started already chopping this. This is a green beans. So, papakita ko na lang yung ginagawa ko, hindi na yung mukha ko ha. Sige na. Nakukusan ko kami. Lagay natin itong basang papel dito sa ilalim ng ating chopping board para hindi malaw-galaw.
medyo marami na tayong nagawa. Ito na siya. Tadang! Ngayon, nilagay ako dito sa isang Tupperware with oil. Tapos, kinover ko lang siya ng oil. Like that. Tapos, iyan natin siya. I-airfry natin siya. Ngayon, kaya ako merong ganito, i-brush. I-brush ko dito sa metal ng air fryer container. Tapos, isa-isahin ko lang ilagay itong mantika-lice na Shanghai. So, for 10 minutes or 20 minutes, kailangan meron siyang space sa bawat isa para makahinga. Parang tayo, kailangan natin huminga. Sure. Ayan. Ganun ang style niya dyan sa loob. Hindi man parang sardinas or something like that. Pero at least. Tapos, set aside natin to. Ganito ang kalabasan niya. Ganyan. Tapos, may tubig dito sa ilalim para parang steam ba. Tapos, talagyan natin dito siya. Set for 200 and then, let's say, 10 minutes. Yan. A few moments later. So, yun. Yan natin. Ito yung kulay niya. Pero kung gusto mo pa maging brown, like this, pwede naman. Pero I think it's okay na. Very good. Top man. Potato sauce. Ja, för ett tag nu. Jaha. Good. That's good. This is cheese stick. You don't like? Shibong. Ano to? Green beans? It tastes good. You like the cheese stick? Yeah. Yummy. Yun nga. Hot pa lumahat. Good. Gutom ka lang. Good.
Kaya mas kinatbot na ng 4 na pieces. Maganda no, ganito lang. Kaya nga.